vlog. My vlog! Mula sa Sikatuna'S, sMirrorOfTheWorld! Kevoloy TV na yan! Kevoloy! Kevoloy! Yo, what's up mga loy? This is our second day of Bohol trip. So padumi karon sa man-made forest dito sa Pilar. So nanaw mga kauban diri ah. Kauban. Wana. So ato na guys. Let's go. Shout out. Sikatuna'S mirror. Hello guys, so dito na kami ulit sa Sikatuna'S mirror. Kasama ko si litrato mo to. What's out? Si Lods. Shout out Lods. What's out? Camera ko. So dito na yung daan papuntang Sikatuna'S mirror. 1, 2, 3. I-video ko ni mo ko. Video mo ninyo. Welcome to my vlog. So guys, dito na entrance sa Sikatuna'S. Shout out mga lodi. Shout ito, sikat na vlogger to sa Philippines, si litrato mo to. Hammerman. So guys, magbabayad na tayo ng entrance fee na 150. Okay, thank you. So ano na tayo ticket. So yun na nga guys, papasok na tayo. Meron na tayong ticket. Wow! Wow, just wow. Just wow! So meron dito mga ano. So ayun na nga guys, andito na kami ngayon sa Sikatuna'S mirror. So kung nakikita nyo, meron ditong Eiffel Tower.
Huwag kayo iiyak. Shoutout CRS. Hi! Shoutout. Shoutout. Oh, si Ma'am Maxichix, straight Maxichix. from Cebu. Nag-abot ang taga Cebu, taga Leyte. Leyte, Tacloban. Tacloban o kuan ormok mo. Maniniyot or vlogger from Vlogger from Ormoc. And vlogger straight from photographer straight from Leyte yan. Sila ito naman sa ganina dagan kayo. Isa'y mo rin yung ma'am. Nmax. Inmax. Ako man daw Inmax. Ulay laing couple. Ulay laing managan nga why tomorrow ako nakakulas stickers. Sana all. Oh, Team Aso. Katong sa Cebu nga ako na filmado last. Thank you na thank you. Bye. Shoutout sa tanan. Ride safe. Kita-kita ang tawag mabuhon. So yun mga loy, tapos na kami mag-ikot dito. So papunta na kami ngayon sa man-made forest. So balikan ko lang kayo mga loy. Bye bye. One, two, three, go. Kevoloy! 7 wonders of Kaula. Ito lang. Apel mo ha? Apel mo kay... TV na TV! Wala sa Sikatuna'S, sMirrorOfTheWorld! Kevoloy TV na yan! Sige, one, two, three, go. Wala sa Sikatuna'S, Linga to. 1, 2, 3, go. Wala sa Sikatuna'S, sMirrorOfTheWorld! Kevoloy! Stop!